7 IFM Report. Dalawang linggo bago sumapit ang Valentine's Day, wala pa rin paggalawang presyo ng bulaklak sa lungsod ng Dagupan. Ayon sa ilang tendera, kahit pa pumasok na ang buwan ng Pebrero, hindi pa rin magbabago ang presyohan sa mga bulaklak hanggat walang demand. Sa ngayon, nasa 50 pesos kada piraso ang local roses, nasa 120 pesos kada piraso ang imported roses, habang nasa 60 pesos ang kada piraso ng sunflower at 200 pesos para sa bouquet nito. Bagamat matagal pa ang araw ng mga puso, patok na umano ang red roses. Red roses, ma'am. Magkano po sa red roses? Yung pinakamababa namin sa ngayon, ma'am, is 300 pesos. Tapos yung half dozen is 500 pesos. Meron na po ba tayo mga advance order? Meron na rin, ma'am. Tapos ang karamihan sa amin, ma'am, mga walk-in sa pagdating ng February 14. Agahan na nilang umorder, ma'am, kasi pagdating ng Valentine'S, ma'am, maraming tao, siksikan. Kaya yung mga gustong umorder na ngayon, ma'am, agahan na lang nila. Asahan na sa ikalawang linggo ng buwan, sisipa ang presyo ng bulaklak ayon sa mga tindera. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.